welcome to my channel. So, for today's video, mga mare, tayo ay mag-dress haul muna. So, yung mga dress natin na hindi natin nasuot ng ilang panahon, ay susukatin natin kung kasya pa ba. So, most of these dresses ay galing sa Shopee, Lazada, at sa UK. Oh. So, watch and see, guys! Ito yung unang dress na aming nabili sa ukay. So, siya ay good na suotin kapag ka medyo malamig yung panahon kasi may manggas, medyo mainit kapag ka susuotin mo ng summer or mainit ang panahon. Pero, napaka-cool niyang isuot, makapal yung tela at malambot sa katawan. Ang nagpapainit lang talaga sa kanya ay yung kanya mahabang manggas. Pero, the rest, napaka-comfortable na suotin. Para siyang blazer, pero siya ay dress. Tapos maganda din yung kanyang yari. Maganda yung pag-ilalim niya kasi makapal talaga. This one is, lagi ko itong sinusuot kapag kalang madali kasi sinusumpakan lang. Hindi na kailangan naplanjahin, hindi na kailangan ng maraming kung ano-ano pa. So, madali siyang isuot in short. Good siya for all occasions, kung saan ka pupunta. And pwede niya tamahanan kahit na anong footwear. Makapal din yung kanyang pagkakatela. Ayan. Ito naman ay 1 year ko na itong di nasuot. Favorite dress ko to dati. And nabili ko to sa mall. Maganda siya sa katawan dahil mahaba yung kanyang manggas. Hindi siya napakakulit suot. Medyo manipis pero okay lang kasi hindi naman siya kanipis. Okay lang din ang isuot. So, pwede din panglakad. Pwede din pangmalakad. So, mayroon siya. Pinashort. Medyo maiksi na siya sa akin. Pero, maganda tong dress na to. Next, ito, nabili ko din to sa mall. Siya ay sinuot ko lang minsan na nag-travel ako. Yan. Manipis siya kaya kailangan niya ng pang-ilalim kasi sinag na sinag talaga yung loob. Ito naman, okay din siya. Nabili ko naman to sa Shopee. And pang malakas ang dating nito, pang formal. So, maganda din siyang panglakad, pang-party. Medyo maganda yung tela na hindi ganyan design, hindi din kakapalan. Sakto lang. Even ang smooth din yung tela niya. Ito naman ay dress na nabili ko sa pick-up shop. So, nabili ko lang siya for the sake of attire ng women's month. Wala kasi ibang mabilihan na mabilisan. So, I have this. Kaso hindi siya bagay sa akin para maging dress. So, ang ginawa ko dito ay tinutupi ko siya and I wear this na as a blouse. Pinapartneran ko na lang ng pants. Ito naman, ayan, favorite ko naman tong pang simba. Medyo mainit lang sa katawan. Hindi siya see-through, meron siyang pang ilalim. Makapal din ang yari ng tela niya. Pero malambot din siya isuot, malambot sa katawan. Makapal yung pagkaka-tela niya. Ito nabili ko lang to sa ukay.
HNP double A clothing line natin. Yung pangalan ng online shop. As well as this one. So, mga simple na dress lang. Ito yung part 1 ng mga dress ko na hinalukay ko lang. Kaya gusot-gusot. Ang tagal ko na